Dito na po tayo dun sa lupa ni Liz, guys. Pakinarog kaya may poste. Bahay na yung ginagawa. Tingnan natin. Hala. Hala. Grabe, salamat din nasasabi si Cedric. Bahay na yung Sir Alvin. Tingnan natin. Ay, oo, mahaba Sir Alvin. Mahaba ang bahay nyo. Salamat sa Lord Sir Alvin. Bahay na yun Sir Alvin. Titingnan natin ang malapitan. Maulan ka Sir Alvin ka hindi din ako pinapapunta ni Cedric, hindi man nasabi. Pero excited siya magtatrabaho pag uumaga. Ay, ano ba may bahay na? Ay, uupos. Tingnan. Ay, madami Sir Alvin. Daming pusti. Ang hawa ng bahay ko Sir Alvin. Ayun mga kalingap, magandang umaga po. At andito po tayo ngayon kina this guy, mga kalingap. Puntahan po natin sila dito. Meron po tayong sorpresa kina this guy, mga kalingap. At maybe maging surprise din ito sa inyo. Dito po mga kalingap. Hello baby Kylie. Uy, nahiya si baby Kylie, mga kalingap po. Nahiya yung baby. Kamusta Sir Alvin? Merry Christmas. Kumusta? Blooming ka ngayon. Iba pala pag malapit ang trabaho, blooming. Malapit ang trabaho po ni Cedric Sir Alvin. May ginagawa po sila doon. Iwan ko kung ano po yung Sir Alvin. Kamu na Sir Alvin. Sige. Ay, okay lang. Hindi, mamirindan. Ano ako, may baso. Ay, si Mary France. Dalaga na po si Mary France. Oh. Ayan, dalaga na. Dati, ibang itsura niyan. Mukhang taong lipod. Ang taba na niya din niya, ano? Ano po? Ang taba na. Siguro malakas kang kumain, ano? Iyo po, Sir Alvin. Sir Alvin. Inuman ang gatas. May tika kayo. Day lang po kami, Sir Alvin. Ano na po si Madam Kay itong sa ano po ba ito, Sir Alvin? Christmas party. Ay, opo, may Christmas party yan sila, Sir Alvin. 17, kasabay ng birthday ni Kylie. 17, Sir Alvin, may Christmas party. Ay, malapit na. December yan. Sir Alvin, malapit na ang birthday. Dapat kayo, Sir Alvin. Mahanda tayo kahit konti, Sir Alvin. Yeah. Di ka pa pala doon nakakapunta doon sa sa ginagawa ni Cedric? Sir Alvin, yung pagpunta lang po natin, tas naglinis kami doon, pero yung hindi pa masyadong linis, si Cedric na po naglinis yung. Tapos, may ginagawa daw sila doon, hindi man ako Sir Alvin makapunta, lagi lang ako andito sa bahay, may pasok ang mga bata, Sir Alvin, tapos may si Kylie. Hindi ka pa nakakapunta? Grabe baga pa ang ulan. Kaya dahil kung makalabas-labas sa gawain bahay pa lang Sir Alvin dito. Okay na ate. Ayan po mga kalingap at puntahan natin. Makikita mo kung anong ginagawa doon. Si Cedric Sir Alvin, ayaw man din akong papapuntahin doon. Oo, sa inyo, maano ka doon, wala ka doon maitutulong. Dito ka na lang maglinis, wag ka muna doon. Sabi sa akin Sir Alvin. Dito muna daw ako at si Kylie Sir Alvin, bawal maglabas-labas at nag-uulan. Tsaka may pasok po ang mga bata. Pag uwi ng mga bata, dapat nakaluto na ako. Tsaka hindi man ako makalabas-labas Sir Alvin at ang tindahan. Kaya Sir Alvin, ikasama naman kita. Hindi man yung mareklamo si Cedric na uwi ako. Di ba? Kaya Sir Alvin, salamat talaga sa biyaya ng Panginoon, lalo na sa buhay nyo, kila Ninong at Ninang. Talagang maraming salamat po talaga. Lahat ng papuri at pasalamat sa Lord Sir Alvin. Na tayo. Talaga, ay salamat. Sir Alvin, sa birthday ni Kylie, magpunta ka ha? Oo. Ninong ka pati ha? Ay, oo nga, ninong ako ni Kylie sa birthday. Bless ka kay Ninong. Bless ulit, bless. Pag-Pasko dapat. Nagbe-bless ha? Oo, lalo na pag-Pasko. Lalo na pag-Pasko. Sir Alvin, hindi. Ay, gusto niya ng tinapay. Salamat po, Sir Alvin. Kung hindi nyo kami na-vlog, Sir Alvin, talagang nakakaawa kami. Talagang grabe, hindi ko alam kung saan kami kukuha ng pangkain kami. Kasi Sir Alvin, ang iniisip talaga ng mahirap ang pagkain. Talagang saan kami kukuha ng pang-araw-araw namin kung hindi na-operahan si Cedric. Sobrang laking tulong po yung na-operahan lang siya. Di ba yung unang hiling mo,
opera. Wala, sabi ko baga Sir Alvin, hindi mo na po ako tulungan sa pagpaaral sa mga bata, bigyan ng kung ano-ano pa. Gusto ko lang po opera. Wala po akong ibang hiniling sa Panginoon, opera po. Kasi pag na-operahan si Cedric, biruin mo Sir Alvin, pag wala kaming pera, pag sa may trabaho, ay nakakabayad kami Sir Alvin. Kuryente, gasol, o tapos pang araw-araw Sir Alvin, gatas ni Kylie, diaper. Tapos sa Sir Alvin, sa tindahan, ang mga gastusin sa baon-baon ng mga bata. Kaya wag po tayo mag-asa sa tulong kasi hindi naman po lagi natutulungan. Hindi habang buhay. Hindi habang buhay matutulungan ka, hindi habang buhay pupuntahan ka para maghatid ng tulong. Kaya dapat magsikap Sir Alvin kasi kung mag-aasa tayo, bakit araw-araw ba tayo nabibigyan? Kaya sobrang laking tulong Sir Alvin na naoperahan po si Cedric talaga. Maraming yun talaga salamat. yung Talagang Sir Alvin, yung masahod siya. Ay, tuwa-tuwa ako Sir Alvin pag nasahod si Cedric. Talagang malaking tulong po na naoperahan si Cedric na nakapagtrabaho na po siya. Kaya Sir Alvin, wala akong ibang hiling sa Panginoon, naoperahan siya. Kaya sobra akong thankful na yung mga ibang hiling ko ay tuloy na natutupad Sir Alvin. Yung kasal, kaya salamat po sa Lord. Grabe no, dami Sir Alvin, grabe yung blessing. Kaya 2 taon na kami Sir Alvin na bablog mo. Pero yung blessing, grabe, todo-todo Sir Alvin. Todo-todo po Sir Alvin. Kaya thankful po sa Panginoon palagi. Maging magpagkakumbaba Sir Alvin, kahit anong mangyari. Yung po lupa, hindi man po ako mayaman sa comment Sir Alvin. Mayaman ka na. Mayaman na doon niya guys, hindi po, hindi man po yun sa akin, bigay lang po yun. Pag mga nga Sir Alvin, mga tao na sabi na, ay may lupa ka na, paano yung lupa mo dun isa? Sabi ko, man po, hindi man po yun sa amin, bigay lang po yun ng sponsor po sa kanang Panginoon. Tsaka hindi naman po namin yung yung Sir Alvin, pinagyayabang. Kasi hindi naman namin yung pinaghirapan Sir Alvin, iba ang pinaghirapan, sa bigay lang po. Kaya maging tayo Sir Alvin sa mga bigay-bigay, kumbaga wag po natin ipagmayabang Sir Alvin. Kasi hindi natin yung kayang pinagmamayabang mo, hindi mo naman yung pinaghirapan, dugo at pawis ba yung mo dyan. Talagang salamat po talaga ninyo at ninyo talaga. Dito na po tayo dun sa lupa ni Liz guys. Pakinarag kaya may poste. Bahay na yung ginagawa. Tingnan natin. Hala. Grabe, salamat din nasasabi si Cedric. Bahay na yung Sir Alvin. Tingnan natin. Mahaba Sir Alvin. Mahaba ang bahay nyo. Salamat sa Lord Sir Alvin. Bahay na yun Sir Alvin. Titingnan natin ang malapitan. Maulan ka Sir Alvin, kaya hindi din ako pinapapunta ni Cedric, hindi man nasabi. Pero excited siya magtatrabaho pag umaga. Ay, nabagaw may bahay na. Ay, uupos. Tingnan. Ay, madami Sir Alvin, Ang daming pusti. Ang hawa ng bahay ko Sir Alvin. Sabi, pag hinintay mong matagal ay tiyak na bibigay ni Lord. Grabe Sir Alvin, maraming salamat po Ninong at Ninang. Ang laki po ng bahay. Sir Alvin. Sige, pasok na tayo sa bahay mo. Yan Sir Alvin, ang muwan yan. Tatanungin natin Cedric kung bahay na ba talaga. Hindi yan sa akin Sir Alvin, nagsasabi sa bubugtean ko yan. Tanungin natin kung anong ginagawa nila. Black na Sir Alvin, salamat. Tanungin natin kung bahay na ba ang gagawa. Cedric, anong ginagawa nyo? Din bakod. Yung pader. Bakod? Bakod yan? Oo, bakod. Ay, kala ko bahay na Sir Alvin. Bakod pa lang para safe ang lupa nyo. Ay, wow, grabe ang bakod. Hindi taydok Sir Alvin. Oo. Hindi taydok. Alam nila Sir Alvin, taydok. Yung Ayan arog kayo Sir Alvin. mga kahoy-kahoy. Kahoy, simento. Ay, grabe. Mayroon na bagang bahay. Mahal, ayun ang Sir Yan bahay. Magaling. Grabe, maraming salamat po Ninang at Ninong. Grabe Sir Alvin, ang laki Tsaka magmamahal ito Sir Alvin. Ay, malaki ang gastos dito ni malaki, lalo na yung kudal pa lang Sir Alvin, ang bakod pa lang Grabe ang blessing. Salamat talaga sa Lord Sir Alvin. Talagang ang malinis na po po, malinis na. At saka ayan, may mga na para sa bakod.
Salamat po kina ninong at ninang nila. Dito na yung bahay mo. Tingnan natin yung bahay mo. Ang bahay, wala sa lupa. O, ayun na. Nasa labas. Iwan ko kay Cedric. Bakit mali? Cedric ang bahay. Nasa labas. Wala ang gawa. O, ito na ang bahay. Ito po mga kalingap. Pinagawa po natin kay Cedric kasi para safe po yung... Drum, ano mahal? Oo. Mahirap po kasi ang tubig. Nakikiconnect lang sila paggawa ng bakod. Tapos po ito lagayan ng mga simento. Mga importante. Meron pong lock at pwede na bantayan para safe yung mga gamit. Para sa bakod. Grabe naman lupa mo, no? May... Sabi talaga yung kabakudan ng ganyan. Oo. Grabe, ang mahal na yung Sir Alvin. Oo. Dapat yung binakod na lang, binawal na ng bahay. Ano, Sir Alvin? Mahal baga. Pang bahay na wag ano? Nakukonsumisyon man ako pag may pira baga, Sir Alvin, na gasto. Oo. Grabe, ang Kasi hiling hayaan mga na natin simento. yun. Hiling, Sir Alvin, Malay ang natin, drum, malay ang natin mahal may... ng drum. Oh, may Ang drum kapal din. ng drum kasi kapal yung mukha ko. Ganda po ito kasi panghabang buhay na itong magagamit. Magabat, ano sa Sir Alvin, makapal, Mm. makulat ko, ano. Ano kaya Sir Alvin, lahat ko yung babak. Hindi ko na mabilang ano yung alala. Ano Sir Alvin? May mga hollow blocks na din para sa bakod. Grabe, salamat talaga po sa Panginoon. Ito na po ang hinihintay ko. Pakod. Salamat. Bakit ang hinihintay? Ito na po ang hinihintay ko. Maraming salamat po. Grabe. Thankful. Bakod pa lang. Salamat sa Panginoon, Sir Alvin. Bakod pa lang. Hindi na makakayanan. Oo. Ano, Sir Alvin? Mahal ang hinay. Mahal Sir Lahat yan papaikutan ng bakod. Alvin. Yan, haliblak Sir Alvin. Oo. Pag ano Sir Alvin, magit na ako mapunta dito, tapos may ma-deliver. Matanong ako kung ilan ng bayan. Grabe, ano Sir Alvin, ang mahal ano dito. Talagang grabe. Tapos doon sa isang lupa, 200 is ko rin. Dito 250. Maraming salamat po talaga ninong at ninang sa biyaya po. Hindi po namin ito makakayanan. Grabe Sir Alvin, talagang maraming salamat po talaga sa Panginoon Sir Alvin. Kung hindi niyo kami na-vlog, paano na kami Sir Alvin? Oo. Ang ganda ng Wala- camera wala Sir kayong Alvin. ano. Buti may camera ang cellphone, wala kaming lupa, wala kaming lupa milang sako ko Oo. Sir Alvin. Kung kung ano siguro kung walang ninong at ninang wala kayong lupa at bakod. bakod Sir Alvin, ang mahal. Mahal ang pin. bakod. Mahal niyan bakod. Hindi na kami mapanghabang buhay na ang bakod. Ano Sir Alvin? Oo. Kung hindi nyo na kami na-vlog, ang lupa namin sa kamay lang, yung sako kong nagsusurok-surok sa amin. Yun lang ang lupa namin, kahit saan magpunta, dala-dala. O ito, kahit talagang grabe Sir Alvin, mamatay man kami, hindi namin tumadala, kundi sa mga anak namin, kapatid ko Sir Alvin. Kaya salamat po talaga sa Panginoon Sir Alvin. Talagang ano Sir Alvin, hindi pa din po ako makapaniwala Sir Alvin. Oo, pag naano ka. Isip mo Sir Alvin. Hala, baka Gabi-gabi, huwag mo Sir masyadong Alvin. isipin. Baka ma-stress ka man. Sabi nga, Baka di ka makatulog. iyo nga ni Sir Alvin. Hindi ako. Pagod na nga Sir Alvin. Ano Oo. Sir Alvin? Garo kami kaya Sir Alvin. Garo hagpok. Itong garo. Aram, anong Tagalog? Ang ano, parang naninibago. Iyo, garo hagpok ako Sir Alvin. Totoo ini sa amin ko Panginoon. Naarap kami Sir Alvin. Tapos sasabi mo, totoo ba to? Tapos mag-imagine ako Sir Alvin. Sabi man ni Mami na dahil ko mag-i-imagine. Si Lord na ang bahala. Huwag ka Oo. kung ano lang kasi Sir Alvin, iba man ang nararamdaman ko. Ito, pero nahagpok ako Sir Alvin na excited. Pero sa Panginoon pa din ko ang magde-decision. Talagang grabe ang Panginoon. Talagang Oo. buhay at totoo ang Panginoon Sir Alvin. Si brother noon ay Sir Alvin. Oo. Yung isang karpentero po natin, magiging pastor na yan, ano? Po, Sir Alvin, brother noon ni Sir Alvin. Yan Sir Alvin, pag hindi napunta si pastor, siya po ang napunta sa amin Mm-mm. na turo ng Bible study si brother noon. Mm-hmm. Kaya masaya po Kaya si yan po. Sister Yan po na si... din, Sir Alvin, kasi may trabaho ang asawa niya. Salamat daw sa Panginoon, hindi nagpapabaya ang ating Panginoon. Yan, Sir Amen. Alvin. Salamat Sir Alvin. Masalamat yan, hindi ako makakapayag. Busy Sir Alvin sa trabaho. Busy. Salamat talaga. Macho man si Cedric, ano? May nilinis na po ito. Mga kalingap. Nagdala ka baga Sir Alvin. Oo. May Pamerenda po. counting merindalan dyan. Salamat talaga Sir Alvin.
mo sa amin. Talagang kahit talagang matagal mong pinag-pray, matagal mong hinintay, talagang sulit. Oo. Bakod pa lang, inay ko gayon. Oo. Salamat talaga Ninong at Ninang. Grabe talaga ang salamat ko hanggang mamayang gabi sila. Kahit kailan sila. Salamat talaga, Panginoon. Magmerinda tayo sa Alvin. Pagod na tayo May merendala na. Pagod na tayo. Tara, Alvin. Merindal. Merienda na, brother. Ito po, at pinasadya po natin to at para safe yung mga gamit. Ganda po dito. Ganda to pag ano. Hindi makakayanan, sabi ni Diskay, mga kalingap. Ganda. Hindi pa yan tapos na. Pagtapos na yung bakod, ano? Bakit ko lang? Kamusta na, Cedric? Anong pakiramdam mo ngayon? Ayos na si Alvin. Dami kong pinagawang bahay sa akin. Mas maganda yung ginagawa ko ngayon. Sarili na to. Maraming salamat po talaga kay Ninong at Nina. Ninang at Ninang. Ano si Alvin kasi? Grabe na ang tulong sa amin. Tapos, yan ito sa amin din ito si Alvin. Ito. Pero, sa Alvin, Oo. Ito, bakod. Tapos ito ng bahay nyo, ano? sa labas ng sa labas ng lupa. Diyos mo, perdona. Joke lang. Ano? Ito si Alvin. Baraks walang aning bintana. Sarado. Hindi man ito, i-stackan lang itong gamit eh. Ano si Alvin? Para safe kasi may malilikot din daw, no? Lalo't may mga semento bakal dito. Mga ang dami-dami daw dito eh. Yung cellphone ko nga. Oo. Kaya kailangan talaga safe. May yun Sir Tsaka kailangan po nito, nakitapping na lang. Alvin. Sir Alvin, talagang maraming salamat. Ninong at Ninang tayo. Sana makita natin sila ulit. Chat ko Sir Alvin. Sana po makita namin kayo ulit. Pagkikita-kita tayo. Kay William ng Panginoon. Yung Sir Alvin, sana makikita. Kaya ipag-pray natin sila na ingatan sila palagi. Merinda po kayo, Sir Alvin. Merinda tayo. Sige. Sana kami rin. Merinda na po. Kuya, merinda na. Tatlo po sila dito, mga kalingap. Boy. Galing itong ilog. Opo, sila Cedric po. Nagbaybay. Nagsahod ba guys, Sir Alvin? Technique.